Alas 6:31 sa ating police report, pwesto po ng auto parts malapit sa gasolinahan sa Manawag, Pangasinan. Yan po yung nasunog. Para sa detalye po ng ating balita, kasama natin Idol Jam Victorio. 104.7 IFM. Report! Nasunog ang isang pwesto ng bentahan ng piyesa ng sasakyan kagabi, Pebrero 11, sa Barangay Babasit, Manawag, Pangasinan. Sa mga larawang ibinahagi ng lokal na pamahalaan, makikita ang malaking apoy at makapal na usok na bumalot sa lugar. Nagdulot din ito ng oil spill na naging dahilan ng pansamantalang pagsasara ng Baluking Bridge upang maiwasan ang anumang disgrasya sa mga motorista na daraan doon. Ayon sa mga otoridad, malapit ang nasabing establishmento sa isang gasolinahan, kaya agad na nagpatupad ng mahigpit na seguridad sa lugar upang maiwasan ang mas malaking pinsala. Nagpatupad din ang mga otoridad ng alternatibong ruta para sa mga motorista, ngunit ibinalik din sa normal ang daloy ng trapiko kinabukasan matapos ang puspusang clearing operation. Sa kasalukuyan, wala pang inilalabas na opisyal na detalye ang mga otoridad hinggil sa sanhi ng sunog at sa kabuuang halaga ng pinsala. Patuloy ang investigasyon upang matukoy ang pinagmulan ng insidente. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Jam Victorio. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.